Good morning everyone! Welcome back sa akong channel. Now we are here in Bangkok. Og mga tuta mo sakay taog water taxi. I will show you guys how to ride a water taxi here in Bangkok and how much does it cost to ride a water taxi from Ramkhamhaeng going to PRATUNAM. Mas nindot mag water taxi kay mas dali og dili traffic. So let's go. I have my friends there, companions. This is Mrs. Gucci, Mr. Gucci. Si Benji videos. Yes. Sakay mi og boat. Sakay mi motor kay madto mi sa kanal. Oh, wala pa yung motor oy nana. Ay, wala pa yung motor, so magtula-tula sa amin, no? Na. Yes. Ha? Dito pa sa ano, sulod. Oh, dire lang? Dali lang sa tamang sa. Pilang ba yan? 20. Kaya kung mag-hike ta pa doon ito. Actually, doon naman siya. Pero, hike lang ta. Hike lang ta? Okay ra niyo? Ambot. Basta dito unahan. Tara. Abot namin sa kanal. Kanal na may bangka. Abot namin sa kanal. So karon kita may bangka kay sakay mi padtog PRATUNAM. Ano mi karon mga explorer. Big boat. Oo. Big boat. Yeah. So layan ang boat ng Thailand. Astig ang mga suotan draw. Astig ang mga ano draw. Char lang. So we are now in the boat. We're going to sakay in the boat. Let's go, let's go. Let's sakay in the boat. Let's sakay. Yan namin sa sulod sa boat. Or diri guro okay, landong. Ha? Landong. Namita talagma ng ano, medyo buko pa ta, tapos aside from that, baho. Hapit na. Mga ano na goro, 1 hour after. Dar. Abot na mi after 24 hours. Na ay ano ba, naka-istorya. Nakoy katapad ganina, tas nag-ubo-ubo ko. Palayo siya. Hadlok sina ko, biglang nakoy coronavirus. Yan mga Gucci family. Palayo pa. Anami din sa ano, platinum din ha. Tapos karon matabok mi kay amo ang sunduon amo ang friend sa Ratchaprop Airport Link Station. Yes. So now we are officially in PRATUNAM. PRATUNAM. Lagay ka kwarta oh. Kwarta. Ihatag na sa tempo. Ano sa'yo ang paliton? Medyas. Unya na lang di ay pag ano. Ano yung paliton? Medyas unta unya na lang. Oh, sige, sige. Kadali lang kayo. Palit ko lubi.
Sarika! Parinig ka ulit. Ngayon na ha. Apo. Ba't ang isa, ano? Nagpupo. Sisip. Sisip na. Sisig. Sisip pa. May buwak naman, ayoko na may buwak na daan. Ayaw na may buwak daan. Ang una. Pamili. Pamili. Pumili ka. Tara oh. Tara oh. Ayaw ng buwak daan ha. Ito man yun. Pamili, mahal. Hindi pa pili no. Diyan. Ay, uy, mga pagkagit. Kanan lahat eh. Ay, tara na. Kayo, samok ka na sa akin. Okay. Wala, tanya. Parang panos na. Parang panos na. Ano? Wow! Look at sa kuang nga pa. Lighting din. Duta sa lighting na rin mga panahon na. Ay, char. May lang. As in, hindot ka siya. Huh? Lami? Panos na? Ihawakan niya ang straw. Ito naman. Sige na. So now, malakad lang kami. So see you guys in a bit pag nana mo ang friend na mo sulunan mo ha. Sige, bye! Lala ka na i-train! Matamig sarado. Saradaan me. Yan ay train. Ayan, namang gisondo na ro. Naro. Ano no? Video. Para. Pwede ba tangan ng korba? Pwede ba asal? Chap ko yun. Ano nabili nyo? Hi, Kunde! Say hi! Bye-bye! พูดมาเดี๋ยวเที่ยวหน้ามาถ่ายมาซื้ออีกจะได้จำหน้าได้ Barato lang, barato. Ano YouTube naka? ใช่ YouTube ดีอย่าพูดไทยด้วย Ay, hindi. Ano ano sila? Mas maganda. Mahal. Tanim medyo naman. Ay, lima. Dito na kami sa PRATUNAM. Tsaka naghanap kami ng damit. Ayan. Bakit hindi ka na nagbi-video? City. So we are going to buy dress and we're still looking at the dress here. Yet, kuya pag-style oh. Kuya kag-style. Ito parang kinasal ka na. Parang kinasal ka na. Labi ko lang sa nanay ko pinamungkog lang. Ay, ambon. Dito lang. Naghanap ako ng dress. Dito na tayo. May tatag dress. Ayan o, square pants. Diba? Maganda. Ayan o, shorts. Ayan mo. Okay, move pa tayo, move. Ba't may ganap ko nga nito ba yun? Diba? Ito mahirap.
M for Bea siguro, no?